Okay, so sa video na to, tuturo ko sa inyo yung basic ng trigonometry, yung Sohcahtoa, Sohcahtoa. So, madali lang to, pero para ma-explain na maayos, diretso agad tayo sa problem. A mathematically inclined squirrel sits atop a 14-foot tall tree. He spies a nut on the ground some distance away. After careful measurements, he determines the nut is 74 degrees from the base of his tree. How far away is the nut from A, the base of the tree, B, the mud squirrel? Ito-drawing nyo para maganda. So sabi, yung squirrel daw nasa tuktok ng 14-foot tall na tree. So ibig sabihin, magdodrawing tayo ng ganyan. Ito ay 14 feet. Okay, nandun siya sa tuktok. And then, nakakita siya ng nut some distance away. So kung ito yung puno, distance away sa puno, ayan, hindi natin alam. Hindi naman sinabi. Edi ibig sabihin, magpo-form to ng triangle. Right triangle. Tapos, sabi, 74 degree daw yung nut sa base ng tree. So ibig sabihin, itong angle na to is 74 degrees. Okay? Ngayon, sasagutin natin yung tanong, gaano daw kalayo yung nut, nandito yung nut, tapos ito yung squirrel, dun sa, gaano kalayo yung nut dun sa base ng tree, saka yung nut dun sa squirrel. So, papatayin ko to. Okay, so need nyo muna itong maintindihan, yung tinatawag na Sohcahtoa. So, kaya yan tinawag na Sohcahtoa kasi mnemonics yan para madali nyong ma-gets yung formula ng trigonometric function. So, kaya ibig sabihin, sine is equal to opposite over hypotenuse. Okay? Ang ibig sabihin, cosine is equal to adjacent over hypotenuse. Okay? And then last, toa, ibig sabihin, tangent is equal to opposite over adjacent. So, gets nyo na? Sohcahtoa. Yung unang letter, yung function, and then yung dalawang letter, yung formula. Okay? So, dahil alam nyo na yan, balik tayo dun sa illustration natin. So, meron tayo dito 74 degrees and then 14 feet tong taas na to. Ang hinahanap natin, itong distansya mula squirrel hanggang nut and then mula nut hanggang base ng tree. So, yan. Ano yung pwede nating gamitin para mahanap yung sukat nung dalawang yun? So, una, titingnan nyo muna kung ano yung given yung angle. Ang given yung angle is ito, 74. Okay? Si 74, ano ang opposite niya? Ang opposite niya, edi yung katapat. Okay? So, ito yung opposite. Ito yung opposite. Sabihin natin ito ay A. Okay? So, ibig sabihin, A is the opposite. Ano tong 14 feet? Itong 14 feet ay adjacent. Ang adjacent, ibig sabihin katabi. So, itong 14 feet, tawagin natin yung letter B. Okay, letter B. So, ibig sabihin, B is the adjacent, which is 14 feet. Yung opposite, hindi natin alam. Tandang pananong pa. Ano naman to? Ano naman tong mahabang to? Tawagin natin yung C. Yan yung hypotenuse. Kasi diba, hypotenuse yung pinakamahabang side ng triangle. So, ibig sabihin, C is the hypotenuse. Okay, which is unknown din. So, ibig sabihin, paano natin to masasolve? Paano natin nahanapin kung anong sukat ng opposite? So, if this is the opposite and this is the adjacent, okay, ano yung posibleng function na nagagamitin natin na merong opposite at adjacent? Ito, opposite hypotenuse, bawal. Ito, adjacent hypotenuse, bawal. Ito, opposite, adjacent, pwede. Ibig sabihin, tangent. Tangent is equal to opposite over adjacent. So, balik tayo dito. Ang mangyayari dyan, tangent, okay, is equal to opposite over adjacent. So, ang given natin is 74 degrees. Ang gagawin yung tangent 74 is equal to opposite. Ano yung opposite nung 74? A. Si A, hindi natin alam. So, tawagin natin yung A. And then, ano yung adjacent? Ito yung 14 feet. So, gawin natin 14. Okay? So, tataas ko. Tangent 74 is equal to A over 14. Ngayon, need nating alamin kung ano yung sukat ni A. So, kapag ganito, ita-times nyo lang yan pag ganito. So, ang mangyayari, A is equal to tangent 74 times 14. Tapos, ikalkin nyo, hindi nyo yan masolve ng walang cycle. Ikalkin nyo, yung tangent 74, tapos yung sagot doon, i-times nyo sa 14, ang lalabas, 48.824 feet. So, ibig nyo sabihin, etong sukat na to, yung nut, hanggang dun sa puno ay 48.824 feet. Ayun yung lumabas kapag nilagay nyo to sa cycle. Okay, kailangan may scientific calculator kayo. Gets? Now, ito naman, itong yung need natin hanapin, itong letter C. Okay? Paano natin mahanap yan? Letter C is called the hypotenuse. Baguhin na natin itong, lagyan na natin yung sukat, 48.824. Hypotenuse, ito, yung letter C. Paano natin yan mahanap? Ano yung meron tayo? Meron tayong adjacent, meron tayong opposite, wala tayong hypotenuse. So, babalik tayo dun sa formula, hanapin natin kung ano yung pwede natin gamiting formula. So, sine is equal to opposite over hypotenuse. Pwede. Why? Kasi meron tayong opposite,
48.824, and then hypotenuse, ito. Pwede. And then, pwede rin naman ng cosine, adjacent over hypotenuse. So, ibig sabihin, pwede kahit sine or cosine. Okay? Pero ang gagamitin ko, cosine. Pero either way, parehas naman ang sagot makukuha nyo. So, ang gagamitin ko, cosine. Cosine is equal to adjacent over hypotenuse. So, cosine 74, kasi 74 yun is equal to soka, adjacent over hypotenuse. Ano yung adjacent? 14. Ano yung hypotenuse? C. Hindi natin alam. C. Okay? So, yan. Cosine 74 is equal to 14 over C. So, same process ang gagawin natin. I-multiply nyo pa ganito. So, mangyari, cosine 74 times C is equal to 14. Kaso, ang hinahanap natin, C. Kailangan solo siya dyan sa gilid. So, kailangan itong cosine 74 is mawala. So, paano mawawala yan? I-divide nyo both side ng cosine 74. And then ito, cosine 74. Pag dinivide nyo yung both side, cancel to. Ang matitira, C is equal to 14 over cosine 74. I-calculate nyo sa scientific calculator, ang lalabas, C is equal to 50.791 feet. Okay? May feet kasi feet yung unit. So, ibig sabihin, itong letter C is 50.791 feet. Okay? So, ganyan ang gawin nyo. Umakit kayo sa puno. Pag akit nyo, tumingin kayo ng 74 degrees pababa. Tapos, makikita nyo na kung 48.824 feet yung haba, yung hypotenuse 50.791. So, ganun lang kadali. Kaya sobrang helpful ng Sohcahtoa o ng trigonometric function kasi gamitin to sa right triangle. So, ayun lang. Sa mga susunod na video na yung mga ibang may hirap na given, pero at least naintindihan nyo yung pinakang summary kung saan ba ginagamit ang Sohcahtoa. So, kung gusto nyo ng ganitong tutorials about math, i-like, subscribe, share nyo lang tong video, and ayun lang. Salamat sa panonood.